Hi guys! Welcome po sa ating Usapang Kalusugan TV channel at ito na ang part 5 ng ating halamang gamot aprobado ng ating Department of Health mandated by the Republic Act 8423, the Traditional and Alternative Medicine Act of 1997. At ang halamang gamot na ito ay ang ating Yerba Buena o Herba Buena o ang tinatawag nating peppermint mint sa English. Ito ay mabisang halamang gamot sa sakit sa katawan, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, rayuma, arthritis, para sa ubo, sipon, swollen gums o pamamaga ng gilagid, sakit ng ngipin, problema sa menstruation, pampalakas ng regla, kabag, para sa nasusuka, nahihilo, para sa kagat ng insekto, at para sa pruritus. Ito pong pruritus, ito po yung itchiness sa balat, no? Ito yung makate. Yan, so simulan na natin. Kuha na tayo ng ating Herba Buena. Yan, so ito na ang ating halamang gamot. Ito po siya dati, ipapakita ko lang po yung dati niya itsura para ma-identify nyo po na Herba Buena po ito. Okay? Nagkaganito ang kanyang itsura, pumangit dahil na rin po sa ating panahon ngayon. Medyo sensitive kasi siya. Sana lang makarecover pa siya after natin siyang gupitan. Okay? So, kuha na po tayo ng ating kakailanganin. Gumupit lang tayo, okay? Kung mapapansin nyo po, hindi lang po dahon ang ating kinukuha. Kinukuha rin po natin pati ang kanyang mga tangkay. Dahil tayo po ay may iba't ibang pamamaraan ng paghahanda. Depende po sa ating lulunasan o sa sakit na nararanasan. Okay, so yan, nakakuha na po tayo. So let's start the procedure. Para po sa sakit ng katawan, body pain, sakit ng ulo, headache, at para sa sakit ng tiyan, stomach ache. Yan, so atin pong hiwa-hiwain ang ating dahon ng Herba Buena para sa ating pagpapakulo. Bali, kailangan po natin dito guys, 6 na kutsara ng hiniwa-hiwang dahon. So yan, habang naghihiwa po tayo, pakishare naman po ang ating video o pakikwento sa mga kamag-anak at kakilala nyo na naghahanap ng alternatibong lunas sa mga nabanggit nating karamdaman. Lalong-lalo na po sa ating mga kababayan na walang pambili ng mga gamot, Libre po ang ating Herba Buena. Okay? Yan, so sa pagpapakulo, kailangan po natin ng 2 basong tubig. Yan, so ilagay na po natin sa ating banga at atin pong painitin muna ng konti yung tubig, Ayan. Ayan, so kumukulo na siya. Ilalagay na po natin ang ating mga nahiwa-hiwang dahon. Pakuluan po natin ito sa loob ng 15 minuto. Low heat lang po, wag po nating lalakasan ang apoy. At huwag din po natin siyang tatakpan, okay? Kung meron po kayong mga banga, mas mainam po na sa banga po tayo magpakulo ng ating mga herbal medicine. Okay? So, yan, kumukulo na siya. Ayan, so patapos na po tayo sa pagpapakulo, So, after natin magpakulo, salain na po natin siya. Yan. At palamigin. Tsaka natin siya inumin o ipainom sa taong may sakit. Okay, para po sa dosage kung paano siya inumin, hatiin po sa 2 bahagi ang ating pinakuloang Herba Buena. Tsaka inumin ang 1 bahagi kada 3 oras. At para naman po sa edad 7 hanggang 12 gulang, kung tuyong dahon ang ginamit, magbigay ng 3 kutsara. At kung sariwang dahon naman ang ginamit, 2 kutsara. Para naman po sa rayuma, arthritis, at sakit ng ulo, magdikdik po tayo ng dahon ng Herba Buena.
Mas maganda po kung mahahaluan natin to ng dahon ng eucalyptus guys, no? Pero kung wala, okay lang. Kung wala po kayong pandikdik, pwede nyo pong lamukusin gamit ang inyong mga kamay. Tsaka nyo pigain. Ang kailangan po natin dito ay ang kanyang katas. Okay? So yan, dikdikin lang po natin siya. Yan, so malapit na po tayong matapos. Okay? Yan, so we're done. Pigain na po natin para makuha natin ang kanyang katas. Yan, dami-dami din, no? Po sa sakit ng ulo, i-massage lang po natin siya, no? Bale, dalawa po ang pamamaraan natin para sa sakit ng ulo. Either you massage it or you drink the decoction. Okay? Ayan. So, i-massage lang natin siya. Ganyan. Gently. Okay, mas maganda nga to kung may eucalyptus guys, no? Wala kasi tayo eh. Pero kung mayroon po kayong available, you can mix it with the herba buena. Okay? Yan, so same procedure lang po para sa rayuma at arthritis. I-massage lang po natin ang katas ng herba buena sa rinarayumang parte ng ating katawan. Okay? Para naman po sa ubo at sipon, maglagay po tayo ng mainit na tubig, tsaka po natin ilagay ang 10 piraso ng dahon ng herba buena at inumin ito na parang tea. Okay? It will act as an expectorant guys, no? When we say expectorant, it will loosen yung mga secretion sa ating airway para tayo ay makahinga ng maayos. Okay? Sa medicine, ang ma-example po natin ng mga over-the-counter drug na mga expectorant, you can buy it without prescription of the doctor, ay yung mga guaifenesin or the robitussin. Para naman po sa may mga swollen gums or mga namamaga ang gilagid, maglagay ng 6 na gramo ng dahon kasama na po pati ang kanyang tangkay sa kumukulong tubig at pakuluan ito sa loob ng 30 minutos. Tsaka nyo po ipang mumog. Para naman po sa sakit ng ngipin o toothache, kailangan po muna nating banlawan o hugasan ang ating bunganga sa pamamagitan ng 1 basong tubig, tsaka po natin siya timplahan ng 5 gramong asin o 1 kutsaritang asin. Okay? Tsaka po ninyo imumog para mahugasan ang inyong ngipin. Pagkatapos po ninyong magmumog, kumuha po kayo ng cotton buds, tsaka po ninyo isawsaw sa katas ng herba buena at i-apply ito sa masakit na ngipin. Yan, okay? So, makakatulong po ito para ma-relieve yung sakit ng inyong ngipin. Para naman po sa mga taong nasusuka at nahihilo, kumuha lang po tayo ng dahon ng ating herba buena at saka po natin lamukusin sa ating mga kamay at atin po itong ipaamoy sa taong nahihilo o nasusuka. Yan. So guys, please like and subscribe and feel free po to comment. Thank you. Para naman po sa dysmenorrhea, pangpaganda ng regla at sa mga kinakabag, maglagay lang po tayo ng mga dahon sa 1 baso na may mainit o pinakulaang tubig. Ang dami po ng dahon na ating ilalagay ay mapupuno ang isa nating kamay. 1 handful po. Tsaka nyo po inumin. Wala na po kasi tayong dahon kaya ito na lang ang inalagay natin. Pero kung kayo na po ang gagawa, it should be 1 handful of leaves. Okay? Para naman po sa kagat ng insekto, i-apply lang po natin yung katas ng herba buena sa may kagat ng insekto. Or, pwede rin pong magdikdik ng dahon hanggang maging pinong-pino. Tsaka nyo po i-apply sa may kagat ng insekto. Okay? Para naman po sa pruritus o pangangate ng balat,
Magpakulo lamang po tayo ng halaman ng Herba Buena kasama na pati ang kanyang tangkay. At haluan po natin ng dahon ng eucalyptus kung meron po kayong available. Pero kung wala, okay lang din po. At saka nyo po ipanghugas sa parte ng katawang Makate. Siya nga po pala, no, mayroon po tayong Facebook group. Feel free po to join. Doon pwede po kayong magtanong, mag-post, at mag-share ng inyong mga karunungan tungkol sa kalusugan. And please like and follow na din po ang ating Facebook page. Thank you! At iiwan ko po ang link sa ating description below. Bago po tayo magtapos, may paalala lamang po tayo sa paggamit ng mga herbal medicine. Pero bago ang lahat, please like, subscribe, at ang notification bell na rin para po updated kayo sa susunod po nating mga topic. Number 1, iwasan at siguraduhin walang insecticide o lason ang gagamiting dahon. Pangalawa, sa paghahanda ng herbal medicine, mas maganda na gumamit ng claypot o banga sa pagpapakulo at huwag po nating tatakpan. Pangatlo, gamitin lamang ang parte ng halamang gamot na iminumong kahi. At pang-apat, sundin ang wastong dosage. Panglima, gumamit lamang ng isang halamang gamot sa isang uri ng sakit o sintomas. At ang pang-anim, itigil ang pagbigay ng herbal medicine kapag nakaramdam ng hindi kanais-nais na reaksyon ang katawan o pagkakaroon ng allergy, gaya na lamang ng hirap sa paghinga. At ang pang-pito, kung ang sintomas ay hindi nawala pagkatapos gawin at inumin ang halamang gamot, magpakonsulta na sa doktor o sa pinakamalapit na health center. Okay, so we're done. Sana po nakatulong o makatulong ang ating munting video. Hanggang sa muli, have a good health to everyone. Thank you for watching and Godspeed. Bye! Hanggang sa muli.